Wine is slow, just walk for me dip. Take your time, vanity. She a freak of the weekend. Instagram, Snapchat for me quick. Let them know you that shit. Know she better than bottle. She a freak, man, she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks every day. Watch her go low, she a pro. Hands on your knees for your wine so sweet. Watch her get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Show it have control with her hips when she whine like a snake. Got me stuck in her motion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yeah, to feel it again. No, she a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks. Yan ay patungo. The Amso Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at mga kasama nyo na naman ang pinakaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! Ayan, 92 days to go na lang. Pasko na! Ayan, kaya naman na maraming salamat sa lahat ng mga tumutok ngayon na dahil nakatutok na naman kayo sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Mga nag-go sa pintuan. Nag-go sa kasiyahan. Yan, nalilate. Suwak na suwak sa kulitan dahil mga kasama pa rin natin ang Cutie Patuti Impi! Hello, Madrid Nation! Hello, ayan. Hello dyan sa Kapedad na nagla-lunch sa Kapedad. Yes, Sa mga kumakain dyan sa Kapedad, syempre dyan si Mr. Joss, Mr. Rem, Mr. Jonathan, Mr. Jeff, tsaka si Sir Ian. Hi, Hello, Mr. hello! Ayan. At syempre, hindi magpapahuli ang ating guwapong Kenkoy. Yan Opa, ay walang si iba Opa. kundi si Ruby! Ayan. Ay, teka. Sinasabotahe po tayo dito. Ayan. Hello, good morning guys. Hello kay Miss Pare, Jazel. hello. Sabi ni Miss Jazel, walang kupas ang energy. Energy. Hello, Miss Jazel. Hello rin kay Andy Monse and kay Jam Carrieto. Hello, Trayo. Hello po. Trio. Trio. Gusto ko Trayo eh. Kapatid niya ni Dennis. Tama naman yun. Si Dennis Trio. Ayan. Syempre, Hello. hindi mawawala. Halo-halo kay Sir Ian at halo-halo Hello, kay hello. Miss Denise. Ayan naman, nakatutok na naman kayo dito Miss sa Almusal Club. Ayan, kung ready na kayong makinig sa mga walay na jokes ni Rupert. Ayan. At, Eto, may jokes ako eh. Ayan, babawi na ako. Oh, wait lang. Paki-like at Dali. paki-share ang aming page, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, at Madrid, Philippines, Davao para magkaroon kayo ng mga updates at para sa mga gusto mag-apply dito sa aming masayang company. Ayan, so ano ang iyong... Ay, oo Andyan. pala, kasi ang daming mga na-hire balita ko kahapon. Congratulations! At syempre, ang dami din mga applicants kahapon. Syempre. Mga magagandang Misen. HR Ayan, dyan. Siyempre, andito rin diba? nanonood ang Yes. ating laging viewers na si Yes. Kael Hello. Ula, Kael. kay Paul Who- Ambat, and kay Rika Chan. Yan, yung Hello. yung dalawang yan, karupi ko yan. Halo rin kay Inday. Ayan na si Inday. Inday! Inday, halo. Inday, hindi ka pa nanalo, Halo din Inday. kay Ano kasi yan? Miss NJ. Kylie. NJ ata yan eh. NJ. Inday nga, and A. Inday. And hi. Oh, di, wow. Ayan. sorry. So, excited na ba kayo para sa ating mga games? Ito, yung joke ko kasi, tawag dito,
Na-joke na to ko yung Miss Zen Siguraduhin mo kahapon kami eh. yan, Kagabi. sabi ni Miss Jazel. Yung may tanong kasi ako, parang, Oh. kung yung pusa, Ano? yung pusa ba, pag nakaitim ng, Take two. Pag nakaitim yung pusa. Pag yung pusa ba, nakakita ng maitim na tao, minamalas din ba siya? Anong sagot niya doon, Sagutin niyo, Nele, sagutin niyo. Ang pusa ba, pag nakaitim ng, Pag nakakita, pag nakakita ng maitim na tao, minamalas din ba sila? Yan, sagutin niyo. yan sabi ni Kael, basta Team Rupi, guwapo. O, di ba? May solid fanatic ng ano dito eh. Bibigyan kita ng... Ay, may bago tayong viewer, si Fe Hello! Kayabyab. Fe Kayabyab. Good afternoon. Ano, ready na ba kayong makilaro? I hope you are all Siyempre, ready. huwag niyong kalimutan ang lagi namin sinasabi na heart react for Team Kimpi and like react for Team Rupi. Dahil mas mahal ko si Ayan. Kimpi, pupusuan ko yan. Teka. Para tayong yung kagalang-galang. Gusto ko yung mukha akong kagalang-galang. Ay, pinupusuan ko na guys. Kasalukuyan ko pinupusuan. Gayahin nyo ako. Pusuan natin yan. At i-like nyo yan kung aminado kayo na gwapo si Rupi at Habe ang kanyang joke. Papapogi ka naman. Nakakatakot daw. Natatakot ka daw. Ready na ba kayo, guys? Ready na ba Dahil kayo? magsisimula na tayo sa ating first game. Haru, okay. Feeling ko sasama rin ako sa Japan eh. Miss Kim, okay ka lang? Halo, sa Serenity. Gacha. Halo. Ay, aling mga ano. Ang sakit kasi ng ngipin ko, kaya ano. Kaya hindi siya makasalita. Bulol. Ayan, ready na si Andy. Ayan, sabi ni Rosen, may nagtatanong, paano po ba? Alin? Yung ating game. Okay. Okay, sige. If I explain, sige ako. Okay. Papa-explain ka pa, ha? Okay, so I-explain namin. Marami kaming game. Ayan, Sa mga sinashoutout. Teka lang. Sabi ni Sinashoutout Rosen. po ang Kawit Cavite Yamaha. Hello! Hello, Kamusta hello. tayo sa Kawit? Hello! Uy. Sa mga taga Cavite. Yan. Shoutout din diba? kay Jan. Ayan, so Hello. explain muna ni DJ Ai kung ano ba ang ating, paano ang ating game. Madali. Halo, Yamaha. Baka naman. May mga field kami dito. Charot! Okay, so guys, ang ating mga Sponsor, palaro no? ay tatlo. May mga tatlo kaming palaro. Ano po yun? Okay, so una, ang ating hangman. Ayan, so mag-iinput na kayo ng letters at pipindutin namin yan. At kung walang tamang letters sa inyong mga napindot, ay yan ay katumbas ng lobo na mamamatay si hangman. Okay, so pangalawa namang laro ay ang movie serye. Huhulaan nyo lang ang ating movie. Ayan. So, ito ay parang 4 picks, 1 word, pero Madrid edition in a form of Yes. Yes. Sabi, And may then- nagtatanong rin si Fe Kayabyab, how to join the game. Simple How to lang. join. Alam mo Just kung comment ano- your answer. Yes, just comment your answer. Pero bago na, And- syempre, Tumutok lang po dito sa live. tumutok ka muna dito sa Yan, sa oo. everyday. At para Para ma... po manalo Teka ang lang, teka aming lang. mga At para ma-valid ang iyong Ang sagot, taas ng energy natin ngayon. kailangan Kasi mong naririnig ko yung mag-like. sarili ko eh. din. Hello, So happy. Mr. Red kay Miss Angel Kalugay. Ay, kaso si Mr. Redo. Marami na kayong magiging kalaban. Kasi Since si... marami na po ang dumadagdag sa ating mga players. Ay, sorry. Game na. Marami ng ready na si Game, John. baka maubos pa sila. So, Ilabas mo our na yan, game Miss in Red. 3, 2, 1. Zen Master. Guys, anong gusto nyo? Easy, medium, Laging o hard. Lagi tayong hard. Laging Yan. hard. Para mas Yan. amazing. Hard. Hard yan. Sabi ni DJ Hard. Ai. Gusto niya raw ng hard. Kasi dumadami na yung ano eh. Ginagamit niya yung mga Google. So, yan. Damn. Oh, yan guys. Ayan, yung sinasabi ko. Ang Pag mali ating input unang yung letters, category ay Hangman. Opposite. Pag mali ang input mga yung opposite. Ayan ha. Sabi ni Angel, hard daw, hard. Yan. Siyempre, hard tayo. So, yan. Hello, Dali. Sir Ian. Hello, Sir Ian! Yan, comment din si Rosa ng hard. Mahilig kayo sa hard, Please click the like. Heart. Yes, No. yes. Sabi ni Kael
tsaka ni Paul, letter A. Letter A. Dali. Kung mahilig kayo sa hard, please click the like button. React muna tayo. Yan, dami nang nag-react Yeah. ni ano. Because I'm Kitang-kita sila. I'm going to... Letter A. Pero isa lang. Ano? Sabi ni Rika, letter P. Ayan. Oh. Walang letter P. Sabi ni Rika ulit and ni Jam, letter O daw. Ay! Walang O! Oh, ba't kayo nag-i... Yan, may dalawang lobo ng pumutok, guys. Sabi ni Michael J. and ni Paul, letter E. Tsaka ni Jenny, letter E. Halo. Ayan, merong dalawang E, guys. Sabi guys. na ni Rosen tsaka Serenity, letter R. Sino si Rosen? Kilala ko yan. Si Rosen yan. Guys, pumutok po ulit ang ating lobo. Hi Rosen, binabati kita. You never bother me anyway. Rosen, di ba yan, Rosen? Meron na po tayong letter E. Sabi ni Kael, letter S. Sabi yung joke. Oy! It starts with letter S. Baka naman. Oh, ayan. Paunahan na lang yan. Ayan, nanonood na si Mr. Jeff. Halo, Mr. Jeff. Ano, Mr. Jeff? Inabangan niya ating movie series. Ang ating Sabi ni Andy, letter D. May letter D ba yan? Uy, may sumagot! Uy, meron na? Si Mr. Paul. Sabi ni Paul, success Success and and defeat. Mali! Oh. Yung defeat mo, mali yung spelling. Pati yung success, kulang. I'm going down. May lalaban ba kay Paul? Defeat? Mali yung defeat nyo. Ay, oh. Hoy, baliktad! Charot. Baliktad! Sayang! Hindi siya defeat. Ay, hindi pala siya defeat. Success and Ano unsuccess. pa? Hindi siya success. Wala na kayo, guys. Hindi siya success and defeat daw. Yes, may sumagot ng letter D. B. Wala. Hindi siya success and defeat. So, ulaan nyo na guys ang word natin dahil isa na lang po ang ating balloon. Favorite ko to. Tanan. Ano? Sige maningin. Success and sabi ni Inday. Failure. Ano yung field? Anong field? Mali kasi may letter. Yung mali, field. True or field? True or false? Ano nga yung sabi niya? Ano yung sabi? Sabi ni Sir Rian, letter P. Field or pass. Ayan! Sabi ni Rika, success and reason. Tama ba? Mali. Sickness Hindi. and health. Yan. Sabi Sickness. ni- Ayan, Oh. tama na yan. Sickness and health. Sickness and health. Tama siya. Uy, ang daming mga sumasagot. Ayan, sumunod na sumagot si Michael J. Sickness and health. Sickness. Paul. Yes. Yes. Sabi rin ni Fe kaya Biab, success and health. Pero mas maraming sumagot ng sickness and Sickness health. and health. Kasi hindi pwede yung success at... Hindi, tsaka yung success, hindi siya tugma dun sa letters, sa bilang ng letters. Sabi ni Sir, sickness and health. Tama, galing. galing. Oh. Yan. Hatid sa inyo, no? You! Hatid sa inyo na. Wala. Joke lang. Baka Okay. naman. Gusto niyo magpasok doon. And- Sickness and health. Hatid sa inyo, na. Hey! L and letter T. Congratulations! Dapat ito, hindi ko ang sakit. bat. Sickness and health. Oh, diba? Next na tayo. Mahalaga ang paalala. Ang gamot. Ito ay... Dami silang ng sickness and health.
Dumatay tayo, hindi ka masa. Anong oras sakit? Guys, saan? Bakit? Hindi ah. Oh, for sickness and Galing daw, sabi ni Mr. E. Ang sinasabi pag ikakasal na, you may kiss the bride. Yes, next na Ay. guys. Ayan, next na raw. Dali, comment kayo ng next para next na tayo. Ah, batang pasaway. Lahat sasabay. Okay, one vowel word. Sabi ni Paul, pwede pa rin manalo. Pwede, Yes! pwede! Unlimited na po ang ating winner. Okay, nakalagay na dyan, one vowel word. So, ibig sabihin, sa word na yan, isa lang yung Teka. Huwag na kayo huhulan mo na. Di ba pag bawel hindi pwede? Ay, isa lang. Meron siyang isang vowel dito. Bawel. Bawal yan. Pwede yun, pwede. pag bawel, hindi pwede. Ayan, nangunguna si Michael J. Letter A. Yung letter A ba yan? Vowel ba yan? Or consonant? Letter A? Ayun, nangunguna yung Yan, vowel sabi na. ni Sir Ayan. Ian Paul. Pwede. Only win na ngayon. ngayon. Yay! Pa-register lang sa Only Win Okay, 2899. Letter A, madami kang hula ng letter A. Letter A? One vowel Oh. word. Sa Kasi kanyang ano eh. category. Walang letter A. Ito, sumagot si Jenny and Jam. Letter E. Strength, sabi. So may apat na vowel na lang ah. Di ba? Oh, apat na lang. Sabi niya, strengths Apat na daw. vowel na lang. Strength. Letter E. Ayan, maraming sumasagot. Sobra na. yung strength. Strengths. Ay, walang letter E. Walang letter E. Meron pa tayong tatlong vowel and tatlong lobo. Sige, isa-isa nyo na yan. Ano sinasabi natin? Ano sinasabi ni Chan? Last na yan. Kasi yung joke niya, yung vowel, bawal. Yung bawal. I mean, bawal Ay, tumawid. bawal. Eddie, wow. Bawal. Bawal magtapo ng basura. Wala na po tayong letter E and letter O. Ay, letter E pala and A. Oo, sabi ni Serenity, tsaka ni Jenny, tsaka ni John, letter O. Oy, Brian Hello sa kay plan. Brian Saplan. Hello, hello. Hello sa mga Opo, tatlo taga-Pangasinan. silang nag-letter O. Okay, letter Yeah. O. Oh, Guys, dalawa na lang ang ating vowel. guys, yung vowel na lang. Ano is to? letter Letter I ba to or letter U? Oh my God! Tapos yung lobo natin, dalawa na lang. Yan. May sumagot! Ano? Po, Cryptonym. Wala nga O. Ang O. Ang Walang kulit. O. Ah. Wait, may sabi ni Bata pa sa... Serenity. Link chorba. Link Link. ba? Bird. link charm. Ay, mahilig kayo sa Sabi bird, ni ha? Rika Chan, synonyms, pero wala po tayong letter O. Yung vowel natin. Yung vowel na lang. I-try mo nga yun, yung link Chan Chan, bird. hindi rin siya oblivious. Kasi madami siyang vowel. Isa lang yung vowel nitong. Ano nga, Sympathies letter L daw. daw. Letter L. Sabi, Linkberg, sabi ng Serenity. Sympathies daw. Linkberg. Ano, magbukas na tayo ng letter. Guys, Letter- sumagot kayo, letter U ba o letter Huwag muna tayo I? magbukas ng vowel kasi delikado na yung Oo. vowel natin. So, buksan natin letter S. Letter S. Ano ba? Ano ba to? Symphonies. Sympathies? Buksan natin letter S. Bala kayo dyan. Synthesis. Letter S. Letter S. Synthesis. Letter S. Oh, it starts with letter S. Ayan, ano yan? May pag-asa ba tong Sure ba na Sino to? naunang sumagot niyan? Sino naunang sumagot? Simpson Miss Smith. Simpson. Charot. Depende. Kung anong tama Si- kasi iba-iba sila ng spelling. Wait lang. Ayun. Si Serenity ang unang sumagot. ng Symphysis. Oo, May next lalaban pa ba si dyan? Jenny. Ay, hindi siya Michael. Symphysis. Walang S. Walang S sa dulo. Walang S sa dulo. Oo. Guys, hindi siya yun. Simplicity. Ayan. Wait, may Symptinum. sagot si Serenity. Pakibasa. Symphytinum. Sympathy ba? Symphytum. Ano Symphytum. Ano? Ano yan yung... Sabi ni yung Sir ano Ian, yan? lapit yun naman. Teka lang, ano yan? Yan yung sinasabi sa Harry Wait, Potter. sabi ni Jam, May simplicity. Simplicity. Ano na? Ewan. Letter Y. Why? Oy! Walang letter Y. Eh di wala yung mga sim nyo. Yung mga sim. Ayan, halo-halo kay Manuel Soriano. Hi, Manuel! Kamusta naman? Guys, hindi siya ends with letter Y dahil wala na po tayong Y. Walang letter
Ano yan? Scamberlush. Sir, ayan daw. Sir, mahaba masyado yun, sir. Guys, ano na yung logo na? Baka, ano ba parang namasagot ka sa nung follow me? Napapaligal ako sa... Guys, paki-explain nga kung ano yung mga ibig sabihin ng sagot nyo. Mamaya! Walang letter Y. Walang letter Agreemency. Yes, wala siyang Y. Wala nang Y. Walang Ano, Y. ano, sabi ni Chan Chan and ni Jenny, Wala kang Y. Ang kulit ba? naman. Walang Y. Halo kay Mr. Rico Banzayme. Hello, Bonzame. How are Sabi ni you? Sir Ian, nakakonekta na utak sa Google ata. Ay, wala na isa. Pumula kayo ng letter kahit isang consonant. Ano yan? Walang Y. Sabi ni Shira Strength. Wala na pong letter E. Ang ating vowel na lang po ay letter U and letter I. Walang Yes. letter. Lahat sila may... Hindi rin siya symbolism. Walang Y. Go You guys. are my first. Buka na ba tayo? Ay, scientist. Hindi siya scientist dahil Ang dami niyang wala vowel. ng E. Bawal nga eh. Sabi ni, may sagot si John Rudolph. Pakibasa. Simfutik. Simputik. Simputik. O, si ano lang. Tama, di ba? May... Ano naman sinasabi nyo? Stylish. Pero di ba sa... Pero di ba sabi Mga one naging vowel? scientific ano sa... Stylishly. Naging letter I na yung dulo kasi walang Y. Wala. Wala ngang Y. Guys, magkakaroon tayo ng isang consonant dyan. Pa-consonant naman. Consonant yun ba yung ano? One vowel words lang Ano- to. Ano ang consonant? Yung Sabi wala ni yung Sir letter Ian, E, dapat spiritus. I, O. Letter T. May sagot si Sir. Kasi maraming nagsagot ng strength. Yes, letter T. Sure na ba kayo dyan? Letter T. Hindi ba yung consonant pag ano, pag may concern ka, doon ka Ayan. pumunta? Letter T. Oo. Letter T. Oh my God! Letter T. Letter T! T. Oh! Double T. Ay, T! Dalawang T! Dalawang T. Magkasunod! Paano basahin yan pag magkasunod yan? S. Guys, may double S- T. Double T. Tuti. Double T. I-search nyo na. One word. Tuti. Tuti. S, tuti. Halo kay Kristen Joy de Guzman, ang ating number 1 fan. Sabi ni Mr. E, wala na E. Wala na E. Wala na E. Ayan, sculpture daw, sabi ni paring Bagsik. Teka. Hindi rin siya scripture. Meron siyang double T. Research ko na yan, guys. Yung may mga dalawang T, i-research nyo na. Ingat-ingat lang sa pagre-research. Baka iba mapuntahan nyo. Wala siya sa Google. Parang ang ingay natin eh, naka-speaker Sabi pa. ni Mr. M, makulit kasi sila eh. Ayan. Sabi ni Sir... Spotify! Spotify! Grabe siya. Talino mo. Kaso wala nang Y. Wala nga Y, sir. Walang Y, Spotify. Huwag nyo nang ipilit yung mga Ang wala ating na. bawat Wala lang na ay eh. letter I and letter U. I-search nyo na yung one vowel words na may dalawa. Spitting Ayan, daw. Sabi ni Rosen, spitting. Spitting. Wow. Wait, ito halo Sam. Sabi niya hello from Pacer Collection. Halo. May pag-asa si Wala na nga ano eh. Teka, joke lang. Meron pa. Sabi ni Kristen Joy, halo, na-late po ako. May pinuntahan po kasi ako. Okay Nakaw, lang, masama yan. Queen. Wag nyo pong kakalimutan manood kahit May nasa sagot si sa Jenny. mundo. Nag-hayo. Hi. Hello from... Pacers, halo, Pacers. Hi, Pacers! Thank you for watching. Oh. Parang dahil lang kay Johnny Del ah. Eto, may sagot na sila. Hello. Splitting? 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 Sputnik. Plotting? Sputnik. Sputnik. Ano yan? Sputnik. Yes, tama. Spitting Yes, sabi ni galing. Sir, spitting. Ano itong ano? Splitting. Splitting. Splitting? Splitting? Ang dami sumasagot ng splitting. Jenny. Si Jenny pa yung... Si Jenny. Spitting. Tingnan natin yung dulo ng letter G. Tinan mo ano. Yes, try natin kung letter G ba ang kanyang last. Oy! Miss Zenz, try natin yung letter I. Letter I. Ayun! Nalaman na natin kung ano yung ating vowel, di ba? Try natin, Miss Zen, na letter N. M. N. N. Isa na lang yan, huwag kang magkakamali. Ayan! Ano yan? Mula dito.
Splitting ba yan? Sabi ni Sam, ang dami namin nanonood dito sa office. Wow! Thank you for Wow. watching! Okay, buksan. Magaling. Pacer! Wow. Apply na sa Hello. Madrid. Letter. Baka naman. Letter Baka P. naman. Oy! And letter L. Yay! Woo. Sa wakas! Sino natin? Teka, teka. Jenny Remo. Hi, Jenny Remo. Ayan, sumunod sa kanya si Rika Chan and si Miss Angel. Bawi! Pwede pang bumawi dahil meron pa tayong next puzzle. Yes. Diba? Ang dami nilang sumagot. Next na, ready to participate. Ipakilala mo. Comment next kung ready na ba kayo para sa ating next puzzle. Binabati ko yung kapitan dyan, si Ate Mary, si Ate Mary. Ang sarap ng ulam nyo. Guys, Yes. paki-heart react naman. Salamat sa Nag-enjoy sabaw. kayo. Oo. Ayan, Hard react and like react. Hi, Cory. Ayan, di ba? Ready na kayo? So, next puzzle na natin. Yes. For our next puzzle, ang category natin ay Opposite. opposite seat. Seat. Ulit. O, ano yan? Opposite. Ano yan? Isa siyang seafoods. Octopus na ano. Opposite. Opposites. Galing Diba? daw, sabi ni Sir Ian. Ano yun eh? Yun. Teka. Yun yung... Sabi ni Christine, wait lang, may sabi si Christine. Next, sa habol ako. Sana makahabol. Yes naman, Christine. Pwede pa. Christine, yung huli mo bang hinabol mo? Naabutan mo ba siya? Next, karaka. Baka naman habol kayo ng habol. Eto, sumasagot na sila. Sabi ni Rosa na ni Paul, letter E. Sabi rin ni Kael, Teka, letter E. Teka, may trivia kasi ako Ayan. dun sa opposites na yan. May trivia daw siya. Yan yung palaging Oy. sinasabi ng mangingisda eh. Oh, opposites. Ah! Guys, mag-ano naman kayo, react kayo kung wala Teka lang. May mga sumasagot na, guys. Inaasar niyo ako kahapon, wala akong Sabi joke ni ha. Christine, laugh and cry. Grabe si Christine. Sabi ni Miss Jazzle, start and end. Pwede rin young and Sabi ni old. Serenity, Color color and and hue. Pero hinuhulaan yung ano. Hinuhulaan nila. Guys, anong letter muna? happy and sad. Guys, huwag kayo excited. Masama yung excited sa buhay. Oo. Letters lang. Grabe naman kayo easy eh. lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Gusto niyo biglaan eh. Heart Wait daw kasi lang. yung ano, heart daw kaya gusto nila Oh. mabili. Pag hard gusto niyo agad. Lang. Baka daw maging easy eh. Tama naman, puro opposite to. Sabi ni Sir Ian, mga veterano ang mga ito. Binibigla niyo eh. Huwag niyo kaming biglain. Hindi naman kami sanay eh. Letter A. Letter A. Letter A. Le. Letter A, sabi ni Miss Angel and ni walang Christine. letter A. Walang letter A. Ay, may nagre-reklamo. Ang dadaya naman. Sabi Sabi. ni Mr. E, wala kasi ako time, may meeting na mi. Manood ka muna, Mr. E. Ganyan tayo eh. So, wala Ganyan. yung letter A. Teka Wala lang. na yung mga last, start. Early and late, wala na po yan dahil wala na pong letter A. So, pwede yung young and old. That's color and... Yes. Pwede. Ayan, Sir, crazy wala and na shy. letter A. I crazy. Laugh and cry. Ayan, marami sumasagot ng young and old. Subukan natin, Miss Zen, ng letter O. Oh. Ayun! Oy! Tama. Sino yung una? Meron pa na una dun sa unang-una. Ito Si... guys, hanapin. Teresa, Miss Si Teresa. Mr. Ray ang nauna sa young and old. Sumunod si... Wala pa yung time ha? Paano ba nagka-time na yan si Mr. Sumunod Eh? si Kael. Tapos si Shaira. Ano guys, may lalaman? May lalaman pa? May lalaman pa ba sa young and old? Wala na naman. Wala na lalaman dito. Nanaman nga ma ha? Grabe yun. Ano na sa young and old? Teresa. Rosel, magkasubuko dahil pwede ka pang manalo dahil marami pa tayong game. Rosen, kanta ka na lang. Yes. Sabi na ayoko na. Ayan. Dali. Pakatayin na lang natin si Rosen. Pero di ko kaya. Letter L? L. Okay, may B. letter L. B. Letter Y. Y. NG. Letter U. N. G. Young and old. Sa
Sabi ni Sir Ian, galing ni Tere, mabilis processor ng utak, naka 12 gig RAM. Okay, Guys, huwag kayo mag-alala dahil marami pa tayong game. Sabi ni Rosen, dapat po May nagalit na, may nagalit. Ayan, wag nyo kasi daw sagutin Ayan. agad. Makinig ka. Charot. Oh. Kailangan kayo sila sumagot. Ito na, next game na. Ayan. muna natin ang winners. Sayaw ka, sayaw. Yan. Ayan. Uto. So, ang ating mga nanalo sa Hangman, set 1, Palambat, set 2, Bigyan ng jacket. at set 3, ang ating assault Alam ko yan. set Teresa Solomon. Huwag kasi Ayan. excited, di ba? Magagalit na si Rosen. PM ang Rosen. inyong mga numbers. Rosen, huwag ka magalit, baka mag-yellow dito. Okay, so ang ating next movie tuloy. Ang ating next Hindi game. daw makaobra si Sir Ian. Yes, ang ating next game ay... Movie series. Huling-huli sa Ayan, movie Ang serye. ating category sa lahat ay... Excited na ba kayo? Fantasy, ang ating category. Sabi ni Rosen, gigil nyo ko eh. Okay lang, pwede pang manalo. Pwede ka pang manalo, Rosen. Ayan, sabi ni Mr. Ray, okay na ako, nanalo na ako, meeting na. Meeting. Rosen, kanta ka na lang. Let it go, let it go. Ito na, ready na sir? Ready na ba kayo? Yan, game na daw si Jenny. Para kay Rosen. Ayan. Para sa'yo, hulaan mo na agad to. One. Okay. Okay, for our next game, ang ating category ay Fantasy. Sa lahat na yan, fantasy na lahat. Ayan. Yung itsura ko. Wala ko nilang gawin, di ba? Sulaan. Huhulaan nyo yung Hulaan movie. nyo kung anong movie to. International lahat. At fantasy Ayan, lahat. game na rin si Rika Kung Chan. napanood nyo yung trailer niyan, nandyan na yan. Alam Oh. nyo yan? Yes, favorite ko yan. Ay, maganda yan! Feeling ko Ayan, may nasagot na. Aladdin, hindi po. Old. Ngayon ko nga lang Ang hulaan nyo guys yung Ayun, title. Nung nalaman ko yung video. Kung anong movie. Ayan! Sabi ni Chan Captain Marvel! Marvel! Yes, Tamang tama. sagot. Grabe! Ang galing nyo Ang ganda nito. Spider-Man. Sabi ni Rika Spider-Man. Sabi ni Jenny, Miss Peregrine. Yan yung sinampal niya eh. Pero ang tamang sagot po ay Captain Marvel. Sinampal niya yan, yung matandang yan. Ayan, di ba? Kasi nagpapanggap. Opo. Maganda tong movie na to eh. Yan. Feeling ko mahilig si Chan sa Marvel. Yes. Sabi ni John, Fast and Furious. Miss Peregrine. Nani And Nani McPhee. Ayan, ang daming sumasagot ng Captain Marvel. May exclamation point. Pero ang nauna po ay si Hindi, Chan hindi. Question mark Ayan, pala di ba yung nakikita niyo exclamation sa inyong screen? Si Captain Marvel. Ayan, next movie na daw, sabi ni Jam. So, for our next movie, ang category ay Ay, alam ko rin Fantasy yan. ulit. Alam ko rin yan. Alam mo yan? Maganda to. Alam mo yan? Ay, crush ko yung bida nito. Ano yan? Ay! Ano siya? Pogi? Pogi. Oo! Pogi Pero siya. sabi nila hindi daw maganda. Ay, hindi. Maganda siya. Lord of the Rings. No. Hindi po. No. Fantasy. No. Hindi rin siya Aladdin. Kasing katawan ko yan eh. Oo. Fantasy Chorba. Hindi, cake yan yung kikim. Yun yung kikim. Sabi ni Mr. Jeff, walang katapusan, Fast and the Furious. Favorite ng lahat po kasi daw yon Mr. Jeff. Hindi rin po siya Harry Potter. Kasing katawan ko yan. Hindi po Aladdin, Aladdin. hindi na. Napahulaan na namin yan. Ano yan? Aladdin. Hercules! Hindi No, po. no. Ano yan? So close yet so Ano far. yung Charot. Game of Thrones ba yun? Oo. Ay! Sabi ni Shira! Aquaman! Aquaman! Anong tamang sagot? Ang tamang Aquaman! sagot ay Aquaman! Ano yun? Fresh pa sa akin yung mga ganyang senaryo, Oo. kaya nahulaan ko pa eh. Pogi yan. Pogi yung ano na yan eh. Yung mga parang ganun Si lang. ano yan eh.
Si Sa Game Jason, of Thrones. Jason Momoa. Momoa. Yes. Jason Momoa. Ang dami sumagot ng Aquaman. Ang ganda, ang dami natin mga bagong Oo. winners ngayon. Yes, mga millennials. Si ano yan eh? Sino nga siya? Sa Game of Thrones? Si Khal Si Drogo. Khal Drogo. Khal Oo. Drogo. Khal. Si Jason Momoa. Last. So, meron pa tayong last movie, pwede pa kayong bumawi. Yes. For our last movie, ang ating category ulit ay Ay! fantasy ulit. Uy, Sabi ni nalagpasan Rosen, lang lugi eh. ako dito. Okay lang yan. Marami pa tayong game. Uy, alam ko rin Hello, yan. hello kay Makey. Nalagpasan niya yung Titanic as back office. Asa? Wala na naman. Wala. Wow! May mga sumasagot na ba? Harry Potter? Harry Potter! No! Ano Game of Thrones? Game of Thrones? Game of Thrones? Kikita ako sa... Hindi, ayaw, ano. Sige. Ah! Maganda to, guys! Oh, nalagpasan niya nga daw yung Oo, Titanic. nalagpasan. Sabi, Thor Ragnarok. Shazam, hindi po. Fantastic Beasts, hindi po. The Dark Tower? Hindi rin po. Guys, alalahanin nyo, nalagpasan ko ng Titanic. Yes, nalagpasan ng Titanic. Oo. Ano kasi to parang hindi siya... Marami kasing na-proud dyan. Maraming Oo. Hindi rin siya Thor, hindi rin po Kasi Maleficent. ang ganda. The Never-Ending Story. Hindi po. Hindi siya Wonder Woman. No. Ano siya? Ang dami naman ni Wonder. Yes. Kim. 50 Shades! Kim. Ano siya? Ganun. Ay, ay, ay. Ha? Yan na. Jack is back! No! Ano yan, ano yan? Avatar? Hindi. Ang broma. Ito. Oh, baboy! Oh, baboy! Oo! Ano siya, guys? Ito. Percy Jackson! Ano yan? Wakanda Forever na yan. Ano yan? Wakanda forever. Wakanda forever. Ayan! Si Serenity! Black! Black Panther! Ang tamang sagot ay... Oh, baboy! Sabi ni Ralph Aldo. Black Aldo. Panther! Ayan. Wakanda forever. Wakanda forever. Ano sa Wakanda. Oo. Jack and the Giant. Jack and Boy. Madami sumasagot ng Black Panther. Dami pa nga sumasagot. Yung nakita nila, Wonder Woman. Hunger Games. Serenity yun, di ba? Ayan. Yes, Serenity. So, Black- congratulations sa ating mga winner. Lalak? Ano yan Blah, blah. Black Wonder daw. Black Wonder. So, ayan. Ayan, so proceed na tayo sa ating next game. Pero bago ang lahat, syempre, announce muna Ano natin to? ang winners. At Blalak syempre, Paanter. huwag niyo kalilimutang i-PM sa amin ang inyong mga numbers. Okay, set 1, Chanchan, set 2, Shira, and set 3, Serenity. Ayan, pag-i-PM ang inyong mga numbers. Thank you so much. At Uy, ang sama mo ating naman ako next dyan. game ay ang Art Attack na may special edition na Drawing Ko, Kanta Mo. Ganun pa rin ang ating mechanics. Ito-drawing nila yung title ng kanta, pero ang huhulaan mo ay ang first line ng lyrics ng kanta. So talagang kakanta ka dito. May game pa, May. Ayan. Yes. May game pa. Ito na. Rock naman kayo dyan ng heart for Yes. Ang unang makarami ng tamang sagot, siya ang panalo. At ang susunod, dalawa silang mananalo. Kunwari, ang pinakamaraming nakakuha, 5. Dapat ang susunod sa kanya, 4 points. Ayan, dalawa ang mananalo dito kung magkasunod sila ng numbers na na-accumulate. Ayan, so guys, ready na ba kayo? Sa ating last game. Ready? Mizan, natataklobang kasi ng logo ko yung ano eh. Guys, nakikita niyo ba to?
sabi ko sa inyo, guys! Eto na! Sa mga... Inabot lang. Inabot lang po. Soon yan, soon. Akin na, pakita natin. Gusto niyo ba mapalalunan to? Gusto niyo ba? Parang nga ako, Rupert. Ayan, guys! Gusto niyo Sayaw, bang sayaw! manalo? Pag ganun, may sayaw. Yan! Sayaw, kikay. Gusto niyo bang manalo ng ganito? Naku, tumutok lang kayo sa Almusal Club. Oo, syempre, Dahil mag- mamimigay kami. Ah! React kayo. React. Para naman, di ba? Ito. Swertehit kayo. Sa akin, sa akin. Mat 20. Mat, mate 20. Mat. Mate 20 Pro. Walang hindi pala siya. Teka, gusto niyo ba magaganto? Simple lang. Sabi ni Kyle, gusto. Sabi ni Shara, wow, beke naman. Gusto niyo ba magaganto? Simple lang. Magtrabaho kayo. Yan, magtrabaho kayo sa Madrid. Makakabili kayo nito. Simple lang, tumutok lang kayo sa The Almusal Club dahil... Wala pa akong nakikita Malay nagre-react eh. Oo, mag-invite kayo ng Oo, followers nyo. mag-invite kayo Oo, ng di ba magkakaroon na ng sariling page ang Almusal Club. Abangan nyo yan. Yes, abangan Yan. nyo. Yes, Ayan, abangan kaya nyo. tatandaan ko na yung mga laging nanonood. Oo. Kasi Yan. baka mamaya, dahil nakita nila to, magkakaroon na to. At saka gusto niyo Ayan, binabawi na po. gusto niyo bang Too much mapanood na ang yung reviews too ng much cellphone na. niya? Mahal na yung bayad natin sa ano nila. So guys, kung gusto nyo manalo ng cellphone, malapit na po yan. Basta abangan nyo ang bagong page ng Almusal Club. Malapit nyo na. Mahagkan yan! Okay, so abangan nyo lang yan. Mahagkan Dahil- ako. Joke lang. Abangan nila yan. At syempre, huwag daw yung lilimutang i-follow kami sa Twitter, Instagram, at TikTok. Abangan nyo yan bukas. Sasabihin namin kung anong username. Abangan nyo ang aming video clip. Ayan, short video clip para sa ating mga social media platforms. And guys, ayun, abangan nyo ang ating bagong page. At yes, ito ang ating last game, Art Attack. Huhulaan nyo ang first Ang line daming nagre-react. ng title. Ayan. Mukhang Ready maraming na may kayo? gusto ng cellphone. Oo naman. Kung papapiliin kayo, cellphone o ako? Ibibigay ni I-comment Lisa lang. yan. Daw o si Rupert. Cellphone o ako? Paka-comment kung ano yung mas gusto nyo. Yes. Guys, ready na ba kayo para sa ating last game for today? Comment ready! Di ba? Non-stop na yung pag-react nila eh. Non-stop na sunod-sunod na eh. Masira na yung nag-ano na. Sabi ni Kyle, ang daming bago. Parang siya may bago na. Malungkot si Kyle. Maghanap ka na rin ng bago para may bago ka na rin. Guys, mamimigay kami ng prize sa Ayan, mga ready laging na si nanonood. Jenny. Game! Ready na ba kayo? Ready na kayo, guys. Ikaw na lang, Sir Rupert. Sabi ni Rosen, Uy, ikaw na lang, daw. Sir Rupert. Oh, siyempre, Rosen tayo. iPhone daw, sabi ni Rika. Ayan, marami na, ready! Cellphone na lang. Ang cellphone kumukupas, ang pagmamahal ko hindi. Bin, nasan ka na kung hindi kumupas? Oh my God, break na kayo. No. Guys, Sabi ni single na siya. Chajan, parang sarap ma-in love. Siya ang Sorry, patunay. Bin, ka magalit. Katuwaan lang. So, game na, Siya ang game patunay. na. Gina! Sabi ni ito. Sabi ni Volva, shoutout din sa Witchcraft ni Alex Gaviola. Ayan, pwede niyo siyang makita guys sa Ay, siya Facebook. pala Sa yun. Witchcraft. Uy, gusto ko yun, Yan. Alex. Pinapakita May mga sa akin yun. magaganda siyang earrings and necklaces. For example, ito. Nag-ano siya ng Nakita ng niyo mga ba? isda. Ay, wow. Yan. It's from Witchcraft. So, game na. Oh my God. Marami na akong fans. Game na, game. Kim, pakita mo naman yung mga fans mo. Wala na. Oy, paints yung basa dyan hindi panis. Paints. Okay, sad time na. Game na, guys! Walang nakaganon. Sad time na. Get set, go! So, sa akin, meron akong One word. 4 Patingin. words. One word.
Wow! More words, thank you. Uy, galingan mo, Miss Kim. Nahuhuli ka na. Kulelat ka na. You better down. Nasa rin natin si Kim dahil nahuhuli na ang kanyang drawing. Bulok yun eh. Ang hula nila yung pero dito drawing nila yung title ng Title, yes. Ang lang nila yung title ng kanta. Hulaan niyo yun. Kantahin nila agad. Yes. May 1 point ang makakahula ng title. Hindi tayo magpa-proceed sa next kung hindi nyo nahulaan ng first line. Ulan! Tama ba? May ulan, pero ano? May ulan daw, umbrella. Forward! Basang-basa sa ulan. Tagalog. Ano ang first line ng basang-basa sa ulan? Christine Di Guzman, 1 point! Sa pagpatak ng Ayan! Nangunguna si... Jazzy! Hindi! Ay, di Si ba? Pagpatak ng ulan. Mr. AJ! Heto ako. Tama, AJ! 2 points! Mr. Ito, AJ. tama si Andy sa luha. Anong first line So ng sa luha? akin, meron akong one word. Andy, 1 point! Anong first line ng luha? Eto ko! Sa pagpatak ng ulan. Akala, yung first sentence. Dali. Akala, first line. First line. First line ng luha! Ano? Akala ko ikaw ay akin! Mali, One mali yung, word. mali yung tono mo. Ay, Akala ko ikaw ay akin. Lumayo sa aking Serenity 2 points! Lumalayo sa akin Ayan, panig. gitara ang sagot. Pero ano ang first line ng gitara? Hi, Mama! Welcome back! Huwag mo nang ipilit. Akala ko ikaw ay aking gitara. Gitara guys! Huwag mo nang ipilit. Harana? Bakit? Tama ang gitara, pero ano ang first line Bakit ng ba kailangan kanta? magbihis? AJ, 2 points! Hindi tama. 2 points So sa akin, na. meron akong two words. Ano yun sa'yo, Rupi? Tagalog, one word. Harana daw? Bakit ba kailangan magbihis? Sayang, magazine? Tama. Okay. Mali yung spelling. Okay na yun. Mali ang sige. Two words. Okay na yan. 1 point, Paul. Gusto pa ba ang Ano ang first word ng magazine? Nang makita kita sa isang magazine. Wow, si Paul ang bag! 2 points! Hawak kamay, pero ano ang unang line? Feeling ko yung mga lalaki talaga, mga kumakanta sa ano, no? Mga video, okay. Ito, 2 words. Hawak kamay, di kita hindi. First Ano line. ang first line? Iba na ang iyong ngiti. Hawak kamay, hawak kamay. Ano Hawak ang kamay, first line pero ng ano ang hawak first kamay? line? Ayan, sabi ni Serenity, minsan madarama mo. Kaibigan, ng problema. 2 points, Serenity! Sa akin, meron akong one word. Yes, 3 na. Additional 2 points. 2 minutes na lang guys ha, 2 minutes. Ano yan? Ano yung mga drawing nyo? Minsan, ano? Ano yan, Rupert? R.I.P. R.I.P. Ay, kanta yan ni Darren Espanto, yung kay Rupert. Uy. Tulog na. Tulog na? Tulog na, mahal ko. Narda? Ano ang first line ng Narda! First line ng Narda. Tila ibon kung lumipad? Tama ba? Wow! Christine, 2 points! So sa akin, meron akong two words. Yung mga 3 points dyan, habol-habol. Wala kang umula sa akin. Kawawa naman si Robert. Kawawa ka naman,
Naiiyak na si Darno. Mga fans niya. Malima! Nasaan na yung mga fans ni Rupert? Hindi ko kami nakita na. Narda. Ang dali lang nito. Ayawan na. Ano sabi niyo ba to? Guys, ano pa nga na, Rupert? Ano yan? 2 words. Kay Rupert. Yung kay Rupert, na-revive yan ni ano, 1 minute. 1 minute na lang, guys. Sevenos. May Sevenos ko dyan. Yung kay Rupert. No. Mali. I was dying inside to hold you. Mali Hindi mama, siya first line letter. lang. First line. First line ng kantang yan. Tama yan, tama yan. May drawing letter. Hindi siya eh. Hindi siya love letter. Dali, alam na yung akin isa. I'm a fool for that chick in our type. It's turning out just another day. Yan! Tama ba? Wait, ulit. Ibalik mo na lang. Tama! So, sa akin another meron 2 akong points, forward. Serenity. Wow! With 5 points. Okay, 30 seconds left. Rupert, hindi nakita na. Rupert, wala ako dito. Wala, sorry. 30 seconds left. Yes, tapos na. Nahulaan na yan ng Serenity. Ayan. Malungkot na si Rupert. Bakit Forward. Forward. Kasi Rupert, ano na yan? Wala akong hula. Walang huhula kayo. 7 words. Wow, may mga nanalo. Okay, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, Forward. 3, 2, One. wala na. Time's up na. Oh. We are the world. Ay, may hula. We are the children. No. Sa akin We ang are ano, the one pinapahulaan to make a ko way brighter back. day. Way back into love. Hindi ko alam kung paano i-drawing yun eh. We had the right love at the wrong time. Yun yun. Down the road. No. Ito, alam mo to. Alam mo to. Alam mo to. Kim, ano to? Alam mo to. Ano? Hulaan nyo, hulaan nyo. Two. Oh. Two less lonely people in the world. Ah! Okay. Eh, walang less. Teka lang. 2. May Less. sumagot si Rika. Two less lonely. Yan, oh. Less ah. 2 less Wala lonely na, guys. people in... May nanalo na. Sabi ni Kyle, ang hirap manalo, pero Hindi papanalunin ko yung Oh, Huawei. talaga kaya manood lang kayo at maging follower ng The Almusal Club. Yes. Ayan, so At ang laging ating- tumutok sa Almusal Club, syempre. Yes, so ang ating mga nanalo ay, wow, humabol ng Serenity Huli silang sumagot pero humabol sila with 5 points, Serenity. At syempre, 4 points, Mr. AJ Guache. Ayan, dalawang ating nanalo ngayon. At bukas abangan nyo ang ating category dahil ganun pa din. Drawing ko, kanta mo, pero Christmas songs naman. Ayan, so bukas, abangan niyo yan. At yes, mag-review na kayo. Ayan, so maraming salamat ulit. At paki-like and share ang aming pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, at Madrid, Philippines, Davao. Maraming salamat sa mga tumutok. Dahil hanggang ngayon, marami pa rin nanonood. Ayan, meron pa rin bukas. Abangan niyo kami bukas. At syempre, final say ng ating dalawang cutie, Kim at saka si Ruby. Ayan, so congratulations sa ating mga winners for Yes. today. Ayan, may sulat ako sa inyo. Ayan, syempre like and share the Almusal Club. At tutukan po kami araw-araw, 12 Yes. p.m. to 1 p.m. At ikaw, Rupert. Ay, saan mo ako? Ayan. Nawawala ako. Teka lang. Yan. Binabati ko lahat ng mga magulang mo dyan. Lahat ng mga magulang mo. Dami naman. Binabati ko ang mga nanonood sa ating Almusal Club. So,
Huwag nyo kakalimutang sundin ang sinabi ni Miss Kim. So yun, congratulations, Congratulations sa sa mga lahat ng ating nanalo. winners for today. Kita-kits po tayo ulit bukas. Yan. At guys, huwag niyong kalilimutang i-PM ang inyong mga numbers sa ating mga nanalo. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali ang nag-iisang The The Almusal Almusal Club! Club. Babuhay! Ayan. Bye-bye. Yan ay patungo. The Almusal Club.